Hi guys, magandang araw guys. Ito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano i-convert itong ating motor na XRM 110 into isang brake master at dalawang function guys, pang rear at sa harap. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito i-convert. Yan guys, pinalitan ko na ng hub na pang disc brake dahil sira na yung una niya na hub, yung hindi disc brake. Ngayon i-convert ko ito one brake master sa dalawang function ng brake, pangharap at pangharap at panghuli, itong kanyang rear at sa front. Ngayon safety naman ito guys, katulad po ng motor ko guys, ganito din kung bi-brake, dalawang function. Yan, tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin na safety at hindi delikado sa paggamit sa pang long drive guys. Ngayon iti-testing na natin o ipapakita natin sa inyo kung paano natin gawin. Magsimula na tayo guys. Bago yan guys, huwag kalimutang mag-subscribe guys para updated naman tayo sa mga video na i-upload ko. Tingnan nyo guys ang itsura guys. Walang brake hose, walang brake master, ang kailangan natin tatlong brake hose guys, dalawang 110 cm at isang 90 cm.
Yan guys, ngayon pagdudugtongin na natin ito gamit ang bolt na 10 mm.
Yan guys. Yan ang ano yan guys. Ngayon kailangan natin ng nut. Ay, kailangan pa ng washer, oh. Puputulan natin ito ng konti. Cut natin ito ng konti dito. Yan, pinutol ko na. Washer. Uy, nalaglag. Washer. Tapos ito.
Buksan natin. Yan, nag-drain na. Dapat yung wala ng bubbles. Tatanggalin na natin. Yan guys, pwede na yan guys, wala nang bubbles. I-close na natin. Tapos doon tayo sa isang caliper nya, doon na natin i-drain ulit sa harap ng caliper ng ating motor. Yun guys, dito na naman tayo sa harap guys. Sa harap na naman ang ating i-drain. Hayaan nating mawala yung kanyang mga bubbles. Yan guys, may bubble pa guys. Hanggang sa wala na yung bubbles niya, yan, okay na yan. Guys, hayaan natin guys. Ayan, may bubbles pa siya. Yan guys, kita nyo guys, wala nang bubbles guys. Pwede na natin itong i-close. Ngayon guys, iti-testing na natin guys kung gagana ba itong ating dual function na brake guys. Na isa lang brake master o tinatawag itong combi brake. Kung tungkol sa safety guys ang pag-uusapan, safety naman ito guys, dahil yung sa akin guys, ganito din sa akin, matagal ko nang ginamit, hindi naman ako nagka-problema guys. Ipapakita ko sa inyo to sa aking motor na XRM 125.
lang guys, basta guys marami akong conversion na ipapakita sa inyo guys. Maraming salamat guys, God bless.